Alam mo ba na ang habit mo every morning, paggising mo, una mong ginagawa, mag-brew ng kape, tapos inom agad bago pa kumain ng breakfast, bago pa mag-toothbrush, kape muna kasi kailangan mo ng energy, kailangan mo mag-wake up. Pero ang hindi mo alam, ang habit na yan, every single day, nag-contribute sa gradual damage ng liver mo, ng kidney mo, ng stomach lining mo, at ng hormonal balance mo. At hindi ito basta theory lang. Ito ay backed by medical research, multiple studies from gastroenterology journals, nephrology research, endocrinology papers, at ang mechanism, scientifically proven, pag umiinom ka ng kape on an empty stomach, maraming nangyayari sa katawan mo, lahat negative, una, nag-spike ang cortisol levels mo unnaturally, triggering stress response kahit wala namang stressor. Pangalawa, nag-overproduce ang stomach mo ng acid, walang food to digest, kaya nag-a-attack ang acid sa sariling stomach lining mo, erosion, gastritis, ulcer risk, pangatlo, ang caffeine, dumiretso sa bloodstream na walang buffer, nag-strain sa liver mo para i-process, at pang-apat, ang kidneys mo nag-o-overwork para i-filter ang concentrated caffeine, dehydration pa, stress sa renal function, at over years, decades ng daily habit na ito, ang cumulative damage, significant, kaya sa video na ito, i-explain ko sa inyo, backed by science, kung ano exactly ang nangyayari sa katawan mo pag umiinom ka ng kape bago kumain, ano ang effect sa liver, kidney, stomach, hormones, at ano ang tamang paraan ng pag-inom ng kape para safe. Kaya tanong ko sa inyo, umiinom ba kayo ng kape bago kumain sa umaga o kumakain muna kayo bago magkape? I-comment ninyo ang morning routine ninyo. Una, intindihin natin ang cortisol. Ito ay stress hormone, produce ng adrenal glands mo. At ang natural pattern nito, tinatawag na cortisol awakening response. Paggising mo sa umaga, between 6 to 8 a.m., natural na tumaas ang cortisol mo. Ito ay physiological, normal. Ito ang nagpapagising sa'yo, nag-a-alert sa body mo, time to wake up, mag-function. At ang peak ng natural cortisol mo, 30 to 45 minutes after waking up. Tapos unti-unti bumababa throughout the day, lowest sa gabi para makatulog ka, yan ang healthy cortisol rhythm. Pero pag umiinom ka ng kape on empty stomach, lalo na during peak cortisol hours, 6 to 9 a.m., ang caffeine, nagtitrigger ng additional cortisol release, artificial spike on top of natural spike, double stress signal, at ang problem, ang cortisol, hindi lang stress hormone, ito rin, ay affects blood sugar, insulin sensitivity, metabolism, mood, immune function, lahat. So pag sobra ang cortisol, lalo na chronic elevated levels, maraming negative effects. Una, insulin resistance, increased diabetes risk, kasi ang cortisol nagpe-promote ng glucose production, pero nagbi-block ng insulin effectiveness. Pangalawa, increased appetite for unhealthy foods, kasi ang cortisol nagtitrigger ng cravings for sugar, fat, comfort foods. Pangatlo, suppressed immune function, kasi ang chronic stress, nag-weaken ng immune response. Pang-apat, anxiety and mood issues, kasi elevated cortisol associated with anxiety, irritability, mood swings. At ang irony, umiinom ka ng kape para ma-boost ang energy mo. Pero ang nangyayari, nag-stress ka ng hormonal system mo, creating dependency, kasi pag bumaba ang artificial cortisol spike, you crash, tapos kailangan mo ng another cup, vicious cycle. Pangalawa, ang effect sa stomach, intindihin natin kung paano nag-produce ang stomach. Ng acid, ang stomach lining mo, may cells called parietal cells. Nag-produce sila ng hydrochloric acid, or HCl, ang purpose, to digest food, to break down proteins, to activate digestive enzymes. At normally, ang acid production, triggered by presence of food, you eat, nag-release ng hormones like gastrin, nag-signal sa parietal cells, produce acid, may food na. Tapos ang acid, ginagamit to digest, at ang food mismo, nagbi-buffer ng acid, nag-a-absorb, hindi directly nag-a-attack sa stomach lining, pero ang kape, lalo na on empty stomach,
May dalawang compounds na nagsistimulate ng acid production. Una, caffeine, nagtitrigger ng gastrin release, nagsignal na mag-produce ng acid kahit walang food. Pangalawa, chlorogenic acids sa coffee beans, nag-i-irritate ng stomach lining, nagpi-promote ng acid secretion, so umiinom ka ng kape, nagpi-produce ang stomach mo ng acid, pero walang food to digest. So saan pupunta ang acid? Sa stomach lining mismo, nag-i-irritate, nag-i-erode, at over time, ang chronic acid exposure, nag-cause ng gastritis, inflammation ng stomach lining, nag-cause ng ulcers, open sores sa stomach or duodenum, nag-cause ng GERD, gastroesophageal reflux disease, ang acid, umaahon sa esophagus, heartburn, chest pain, at ang symptoms, hindi immediately napapansin kasi gradual ang damage, pero eventually, chronic stomach pain, nausea, indigestion, bloating, lahat yan. At ang ironic part, maraming tao umiinom ng kape para jumpstart ang digestion, pero ang nangyayari, sinisira nila ang digestive system nila. Pangatlo, ang liver. Intindihin natin ang role ng liver sa caffeine metabolism. Ang liver, primary organ, responsible for processing toxins, medications, at substances sa body, including caffeine. At ang liver, may enzymes, specifically cytochrome P450 enzymes, particularly CYP1A2, na nag-metabolize ng caffeine into metabolites, paraxanthine, theobromine, theophylline, at ang metabolites na ito eventually eliminated through urine normal process. Pero ang problem, pag umiinom ka ng kape on empty stomach, lalo na in large amounts, ang caffeine, concentrated, dumiretso sa bloodstream ng mabilis, walang food to slow absorption, kaya ang liver mo bigla ang nag-process ng high dose ng caffeine, stress, overwork, at habang nag-metabolize ang liver ng caffeine, nag-produce din siya ng byproducts, reactive oxygen species, or free radicals. At ang free radicals, nag-cause ng oxidative stress, cellular damage, at over time, chronic oxidative stress sa liver, nag-contribute sa fatty liver disease, non-alcoholic fatty liver disease or NAFLD, very common na ngayon, nag-contribute sa liver inflammation, hepatitis, nag-contribute sa fibrosis, scarring ng liver tissue, and worst case, cirrhosis, liver failure. At yung scary part, ang NAFLD, often asymptomatic early stages, walang obvious symptoms, pero nagpi-progress silently hanggang sa advanced na. At maraming factors ang nag-contribute sa NAFLD diet, obesity, sedentary lifestyle, pero ang chronic caffeine intake on empty stomach nag-a-add sa burden, at another effect ng caffeine sa liver, nag-a-affect ng bile production. Ang bile, produced ng liver, stored sa gallbladder, needed for fat digestion, pero excessive caffeine, nag-disrupt ng bile flow, increased risk for gallstones, kaya ang liver mo, hindi lang nagpi-process ng caffeine, pero nagse-stress din from multiple mechanisms. Pang-apat, ang kidneys. Intindihin natin ang role ng kidneys sa body. Ang kidneys, filtration system, nag-clean ng blood, nag-remove ng waste products, excess water, toxins, nagme-maintain ng electrolyte balance, nag-regulate ng blood pressure, lahat essential functions, at ang normal kidney function needs proper hydration, proper blood flow, balanced electrolytes. Pero pag umiinom ka ng kape on empty stomach, multiple effects sa kidneys. Una, ang caffeine, diuretic, nag-promote ng urination, nag-i-increase ng urine production, kaya pag umiinom ka ng kape first thing sa umaga, wala ka pang water intake after sleep, dehydrated ka na, tapos nag-caffeine ka pa, nag-i-increase ng fluid loss, double dehydration, at ang dehydration nag-stress sa kidneys kasi ang kidneys kailangan ng adequate fluid para mag-filter properly. Pag dehydrated, concentrated ang urine, increased risk for kidney stones, crystallization ng minerals. Pangalawa, ang caffeine, nag-constrict ng blood vessels, including renal arteries, reduced blood flow to kidneys, kaya ang kidneys mo,
struggling to filter, reduced efficiency, at overtime, chronic reduced blood flow, nag-contribute sa chronic kidney disease, CKD, gradual loss of kidney function, pangatlo, ang caffeine, nag-i-increase ng blood pressure, temporarily. Pero pag chronic coffee drinker ka, especially on empty stomach, multiple cups per day, ang cumulative effect sa blood pressure, significant, at elevated blood pressure, major risk factor for kidney damage, hypertensive, nephropathy, yun yung pang-apat, ang kidneys, responsible for filtering caffeine metabolites from blood, so high caffeine load, especially concentrated, nag-o-overwork ang nephrons, functional units ng kidneys, chronic overwork, cellular stress, potential damage, kaya ang kidneys mo, from multiple angles, nagsistress. So, yan ang science behind coffee on empty stomach, ang cortisol spike, ang stomach acid overproduction, ang liver strain, ang kidney overwork, lahat connected, lahat cumulative, and ang message ko, hindi wag magkape, kundi magkape ng tama. Timing matters, food matters, hydration matters, moderation matters. Kasi ang coffee, hindi masama per se, pero ang misuse, ang wrong timing, ang excessive intake, yan ang problema. Kaya starting tomorrow, try changing your morning routine. Gising, water first, breakfast, then coffee, observe. Baka mag-notice ka ng improvements, better energy levels without crashes, less stomach discomfort, better mood, better sleep quality, share ninyo ang video na ito sa mga coffee lovers sa buhay ninyo, lalo na sa mga umiinom on empty stomach, kasi prevention is better than cure. At ang small changes sa daily habits, long-term impact sa health, mag-subscribe para sa more health and science content, i-comment kung mag-a-adjust na kayo ng coffee routine. At remember, health is wealth. Protect your liver, protect your kidneys, protect your stomach. Salamat sa panonood. Enjoy your coffee, pero enjoy it safely.